Hello mga ka-food trip! Welcome sa The Food Compass! Matatakam na naman kayo sa ating panibagong dessert na gagawin, itong Milo Jelly. Simpleng-simple lang ang paggawa nito. Sa isang pan, magpapakulo tayo ng 2 cups water. Dito natin ihahalo yung jelly. Haluin lang hanggang malusaw. Isunod ang 1/4 cup Milo, 1 teaspoon coffee, at 1/4 cup asukal. Halu-haluin lang hanggang sa kumulo. Iset aside, palamigin for 1 hour. Kapag matigas na, pwede na natin itong hiwain into cubes. Sa isang bowl, paghahaluin yung 1 can condensed milk. One can all-purpose cream. 1/2 cup Milo. Haluin lang hanggang mahalo yung mga ingredients. At ilagay na yung Milo Gelatin. Haluin lang. Best itong iserve kung malamig, kaya ilagay sa ref for 4 hours or more. Itong Milo Jelly swak sa mga chocolate lover dahil chocolatey talaga ito at magiging favorite dessert na ng pamilya. Tutok lang sa iba pang mga recipe videos. Mag-like, subscribe, and hit the notification bell.